Sa bawat bukirin may bagong pag-asa, binhi ng galing, hatid ng teknolohiya. Mga kwento ng tagumpay ating kaugnay, para sa magsasaka't kabataan may bagong buhay. Ating kaugnay, ikaw ang gabay, sa agrikultura tayo'y magtagumpay. Ating kaugnay, ika'y kasama, para sa masaganang Bicolandia. Magandang umaga Pilipinas, Diyos marhay na aga Bicolandia. And welcome po sa ating episode 2 ng ating Kaugnay Podcast. So ngayon pong sa episode pong ito ngayon ay makakasama natin ang ating isa sa mga LSA po ng ating institute ng ATI, ang GAN Harvest Root Farmstead ng Tigaon, Camarines Sur. So we have here really the owner and siguro tagapagmana noong farm, si Miss Claudia Esmeralda C. Honrado. Magandang umaga po, Ma'am Claudia. Good morning po, sir. Yeah. Good morning po, So, Sagabos. Ma'am Claudia is really talagang native nung Tigaon. Tigaon. Medyo Yes, kung makikita po natin parang foreigner lang or galing sa ibang but anyway, si Ma'am Claudia talaga ay Tubong Tigaon. tubong Tigaon. Yes po. Kilalanin muna natin si Ma'am Claudia. Saan po galing si Ma'am Claudia? Ano ba ang mga ano ni Ma'am Claudia? At bakit napapunta sa agriculture, di ba? Kung ano ba yung pinag-aralan natin para then realization na kung bakit napapunta sa agriculture. Sige. Ako po, ang pangarap po ng nanay ko maging doktor. Mm. So I studied BS Biology, tapos nag-College of Medicine din ako. Mm. Sa tinagal-tagal, haba ng pag-aaral. Parang napagod na rin ako. Tapos, may negosyo po kami ng bangko, Rural Bank sa Tigaon, na almost 60 years old na ngayong taon. Nangailangan That's Rural Bank of Rural Tigaon. Bank of Tigaon, yes. So, nangailangan po ng tulong ang nanay ko that time. Kasi solo rin siyang nagpapatakbo ng Rural Bank. Kaya, nung nagpapahinga ako from College of Medicine, I entered Rural Bank. Bumalik ka na ng Umuwi ako ng Tigaon. Nag-aral ako about rural banking. ano yung formal yung pag-aaral or Ano, mga sir? trainings lang, seminars? Yeah. Trainings. Kasi ang mom ko, din siya, wala rin siyang background with banking, with accountancy, wala. Okay, yeah. Graduate siya ng College of Pharmacology. Mm. So, doon naman, malayo din. So, nakaya niya from science, she went into rural banking. So, ako din, inaral ko din siya and naging rural banker ako. Nung process ng, siguro after 10 years sa bangko, sabi ko, gusto kong magluto. Kasi mahilig ako magluto. So, I put up Claudia's Restaurant. Lahat ng pinoprocess ko doon, galing sa farm namin. So, magmula sa kanin, tapos lahat ng inuuwi ng tatay ko, pinoprocess ko. So, ibig sabihin talaga, ma'am, yung farm ay lumaki ka talaga. Kumbaga, parehas tong mga natin na lumaki ka sa farm. Yeah, diba? not Kasi necessarily nasa farm. Yeah. Pero, alam kong may farm. tapos, yung, kumbaga, yung nagpa-aral sa'yo, sa'yo, is galing sa farm. Yes. It's because of your father. Yes. Na meron kayong talagang farm. Ang background talaga ng family is sa farming, Yes. sa agriculture na Yes, talaga. true. Oo. So, kasi kilala po ang father ni Ma'am Claudia, no? Si Sir Jimmy Cordero, right? Opo. Siya po ay talagang
nasa ano na sa agriculture ever since pa eh. Kumbaga kilala po siya sa Tigaon na Yes. siya ay Volunteer sa- farmer oo. leader. Kumbaga. yeah, farmer leader si Sir Jimmy ng Department of Agriculture, no? Opo. Regional Field Office Rapsi, 5. yes. And naging RAPSI siya, naging Yes, chairman. Rapsi chairperson. So, more or less na nasusundan niyo na po kung ano kung bakit si Ma'am ay parang exposed din sa agri. Pero lumaki lang sa agri pero na-expose sa ibang field, pero bumalik sa agri. Pero yun kasi may background and may kumbaga roots. Yung roots mo ay galing doon sa Yes po, totoo yun. Yung mga tuition fees, galing sa farming. yes. Kumbaga, nakaschedule kailan magtatanim, kailan i-harvest yung corn para may pang-tuition sa College of Medicine. Correct. Parang ganon. Kasi mahal. Mahal yung Ilan ma'am, if you don't mind, kung ilang hectares pa ang sinasaka natin nyo? It's more or less 18. 18 hectares. Yes, 18 hectares. Kayang-kaya. Kayang-kaya. After nung yun, sir, nagkasakit ang tatay ko. He had cancer. And when he passed away, well, before he passed away, I told him na I'll take care of the farm. Aaralin ko siya, katulad ng ginawa kong pag-aaral sa Rural Bank to help my mom. So ngayon, aralin ko ang farm, itutuloy ko anuman yung nasimulan niya as volunteer. Pinangako ko yun sa kanya, sa tatay ko. That's why when he passed, yun ang ginawa ko. Nag-enroll ako, sir, online TESDA. Tapos mga trainings ng ATI, ma-attend ako. Kaya yung sa dami ng mga na-absorb kong mga trainings, inano ko siya. Ginawa ko siya sa farm. Ano ba yun, ma'am? You are doing farming and at the same time, nasa bangko ka pa rin? Yes. Opo. So, Sabay sila. hanggang ngayon, ma'am, may ano ka pa rin sa bangko? Yes po. Employed pa rin ako. My mom just passed last year. So right now, I took over as president manager of the bank. Okay. Yeah. So, before, nung nandiyan pa yung ma'am mo? Assistant manager lang po ako. Okay. Opo. So, may branch na ba kayo sa iba? Wala. Wala po. Ano lang So, po kami. talagang sa Tigaon. Single unit lang po kami sa Tigaon. Opo. Kami ang So, longest yata sa Tigaon. Oo nga eh. Na Tapos, bangko. ano ma'am, yung tatlong yon ginagawa mo na sabay-sabay sa ngayon. Yes. Right? Sa ngayon. Tama. Sa ngayon. Kasi, di ba, nasa banking ka, and then, pumunta Sa ka na farm. doon sa farm. Yes po. Para And sa parehas na siya, volunteer. kasi yung mother mo ay nandito, namatay na rin. Opo. So, sa banking, ikaw na. And then, nung namatay din si father mo, ay ikaw na rin yung totally sa farm din na nag-ano. Yes po. And then at the same time, you have your own business pa, right? Opo. The Claudia's Opo. restaurant, no? Ma'am Claudia's restaurant. Opo. Okay, so tatlo sabay-sabay, galing. Yung sa Claudia's po, medyo naglaylo kami sa resto. So, we just, lang kami. Sa processing na lang kami ngayon ng mga products galing sa farm. Kumbaga, Pero bukas pa rin siya, operating pa rin siya ngayon. actually ngayon, sir, indefinitely nag-stop muna kami ng operation. This year lang or? Ano na, sir, mga 2 years, 3 years na rin. Oo. Okay. Naglaylo talaga kami. Pero sa... Ang Lilo is as in no operation. Yeah. Marami pa rin naman yung mga nakakaalala ng luto namin. So, there are still people who call us up. May mga okasyon. Magpapaluto. Ganyan. Pero hanggang doon na lang, sir. Wala na kaming talaga yung service. Yeah. So, basically, talagang dalawa na lang ngayon yung yung banking and at the same time yung sa farm. Yes. And yung RAFC. Yeah, kasi nga you are currently the RAPSI chair. Yes po. Opo. Na last year lang Last year po. Last year po yung Opo. May last year. Yung election namin. So pagdating sa farm, ano ba yung nag-udyok sa iyo, ma'am, na ipagpatuloy mo yung farming? And at the same time, ano yung masasabi mo na gusto mo na ipagpatuloy yon sa paanong pamamaraan?
syempre nung una, natakot ako. Kasi ano man naman alam ko sa Yeah. sa farming, di ba? Kumbaga, nasa corporate world ako eh. Correct. Matagal ako sa rural bank. Kaya nung nawala si Papa, talagang parang, kaya ko ba? Mm. Nandun yung big question na kaya ko ba? So, hinanap ko yung mga nakilala kong kakilala niya na alam kong engaged in agriculture. Mm. Doon ako sa kanila nagtanong-tanong. And at the same time, yung sa mga natutunan ko sa TESDA, sa ATI, mga trainings na ganyan. Nilinis ko yung farm. Tiningnan ko ano yung mga nakatanim ng tatay ko. Mm. Gumawa ako ng map. Ako mismo ang gumawa ng mapa namin. Alam ko kung ilang puno ng mangga, ilang puno ng nyog. Talagang nilayout ko yun, sir. Inventory. Yes, Inventory ang lahat ng- in-inventory ko lahat yun. Pati kakao, pili, Mm. ginawa ko yun lahat. Nung nakita ko yun, doon sa lot plan, sabi ko, nag-start akong mag-imagine. Anong pwede kong ilagay dito Mm. with what I have? 'Di ba? Kasi ayoko yung, alam naman natin, puro gastos, 'di ba? Hindi pwedeng puro gastos. Dapat may papasok. Dapat may papasok din. And hindi sapat na ang pinoprocess ko, pili and kakao lang. Mm. Malaki yung lugar, malaki yung farm, marami pa akong pwedeng gawin. So So, that's when I started thinking, ano pa ang pwede kong ilagay? Para ma-maximize yung Yes. nandun sa ano. So yun po, dahil po doon, nagtanim ako ng kalamansi, with API, yung 555. Meron akong tanglad, meron akong kamuting kahoy, meron akong ganon, di ba? May banana. So, diversified na siya and may tubig ako. I have ample water supply. Meron kaming free-flowing doon. So, sabi ko, I'll do aquaculture also. Kasi may water ako eh. Yeah. May palay kami, may water. Gumawa ako, sir, ng rice fish integrated farming system para all organic siya. Oo. So, dito sa atin, sa Camarines Sur, so far, ang alam ko, sa pagkakaalam ko po, parang kami lang ang nakaregister with BFAR na merong rice fish integrated farming system. Mm. So, maganda na lahat ng pwede kong mailabas Mm. sa farm na pwede siyang maging demo, pwede siyang maging for demonstration na kung ano yung mga bagong pamamaraan ng farming ngayon, pwede kong magawa doon. Pwede kong maituro sa kahit na kanino na gustong mag-engage doon. Ito na yung sample eh. 'Di ba? Oh. So yun ang plan ko talaga. Kaya sabi ko, perfect to for LSA. Mm. Kaya nung nagpunta po doon yung validators ng ATI, yun ang sinabi ko sa kanila. Kasi sayang nung lugar eh. Tulungan nyo ako na mas ma-engage, magkaroon ng engagement ang mga tao. Dahil may sample sila eh. Kailangan may sample ang tao. Hindi Kumbaga tayo may pwedeng puro laboratory. salita. Oo, may So ikaw, ang hirap kung puro ka lang salita. Dapat may nakikita sila. And that's when I realized, bakit parang mas nag-enjoy ako dito sa farm? Parang ayoko na sa syudad. ayaw mo na sa Wala na. banking system Oo. or something na gano'n. Parang sabi ko, mas maganda, mas masarap sa pakiramdam kahit mas nakakapagod, Mm. mainit. Everyday, naglalakad ka. Maybe it's because of yung ano mo sa ano din kasi 'di ba nag-College of Medicine ka. Yeah, And you siguro know, din yung background ko with yung- biology eh. yeah, biology, yung more on health Yeah. ano, 'di ba? So farming kasi is really parang nakaka-rejuvenate, no? Oh, Parang yeah, you are yeah. engaging sa something na merong mundo na kung saan yun yung nag-ano sa'yo, Oo, nagbibigay ng... iba ang feeling, sir. Except nga lang pag binabagyo. Yeah, Parang, that's part, di ba? Di Sabi ba? nga natin, that's part of sa agriculture. yeah, Kasi pero the happiness It's really beyond, is different. it's beyond our ano. Pero yung ilan, hindi naman buong taon, May ganun tayo. bagyo. Tama. Pero yung pag ano sa atin, pagbibigay sa atin nung mismong farm, no? The environment itself, yun yung parang nakaka-relax doon. Yeah. And then, yun parang escape dun sa pagiging ano mo, nasa city ka or something out of your busy schedule. Mas relaxing kasi po ano. And doon ko rin naman na-realize na that's why gusto ng tatay ko yung farming talaga. Yeah. Doon lang eh, nung nandun na ako. Kasi before I used to question,
bakit laging nandyan ka, ganyan, di ba? Mm. Pero pag ikaw na pala yung nagha-harvest ng bunga, nakikita mo yung Ng nag-grow pinaghirapan mo, yung no? mga halaman na ang sarap ng pakiramdam. Mm. Ang sarap niya sa pakiramdam nung ine-employ mo na yung mga natutunan mo Mm. and nakikita mo yung kaibahan niya from the more traditional na gawain nila before. Masarap. Mm. And even yung mga farm workers ko, kasi ang farm workers ko po, mga workers din ng tatay ko. Yun pa, sila, kumbaga, Sila pa rin. ano din eh. So, sila na. So, medyo old na. Mm. So, more traditional ang approach nila. But, nung dumating nga ako, sabi ko, hindi, ina-explain ko sa kanila, bakit natin kailangan mag-pruning? Mm. Bakit natin kailangan gawin to? Mm. Bakit ito lang ang pwede niyong ilagay? Yung mga ganun na bagay, sir. Nakita nila, why do I keep on writing? Why do I keep on parang diary Mm. na, Record keeping. oo, yung mga ganon. Bakit ko pinabibilang lahat? Mm. Alin yung lalaking pili, alin yung babaeng pili, yung mga ganon na Mm. bagay. So doon nila na-realize na, kaya pala may ganon ako. Kasi dati, parang bakit magsusulat ng mga numero sa lahat, ganyan. So doon nila Parang, na-realize. farming is something na scientific in a sense. Oo. You have to record everything. Yun yung kadalasan na hindi pinapansin ng ating mga farmers. Yeah. Yung record keeping. Mm-mm. Basta tanim lang ng tanim, di ba? True. Kaya siguro hindi na susundan yung may growth ba yung farm or wala. Kasi nga, Yes. wala siyang pwedeng pagkumparahan. Kasi walang data. Walang or data. datos na Totoo. Yeah. Kaya ngayon, na sila, nakita na nila yung mga ginawa naming data na ipapakita ko sa see, eto lahat ng mga na-harvest natin sa ganitong, mula nung nag-pruning tayo, tapos ganito, eto yung changes. So, doon nila na-appreciate. Ano yung, basically ma'am, kayo po ay isa na ngayong LSA, no? Yes. Tapos, yung pagiging LSA ay pangarap din ng yung tatay. Yes. And ano po yung mo ngayon sa LSA? Kumbaga, ano yung pinaka commodity na inaano mo? Ginugrow doon? Yeah. Sa akin, it's mainly cacao and Cacao? chili. Yeah. Yun muna. Kasi pinoprocess ko na sila ever since. And I am very, kumbaga ngayon, advocacy ko ngayon yung circular economy. Mm. Kasi kailangan nakikita ni farmer na, like sa cacao, hindi lang siya chocolates. Yeah. Maraming parts ng puno ng cacao na pwede mong mapakinabangan, hindi lang paggawa ng tsokolate. Okay. So, when we go into circular economy, not only Walang sayang, di ba? walang sayang. Circular economy is merong walang sayang. income si Oo. farmer, hindi lang magantay ng bunga, Lahat napapakinabangan. lahat na papakinabangan, na-address mo pa ang climate change, which is a big problem ngayon sa buong mundo, hindi lang dito sa atin sa Pilipinas. So, yun talagang pinupush ko. And like right now, since LSA na rin ako, so aside sa mga bata na nagpupunta doon, na natuturuan namin, kasi talagang nagde-demo kami doon, sir. Yeah. As much as possible, nandun ako, nandun lahat ng mga tao ko, may assigned sila, assigned tasks every day. May ginagawa kami ngayon, sir, na parang warehouse style. Just really for processing, value adding ng lahat ng nandun. Lahat ng crops doon sa Like farm. a facility Yes. kung saan Yes. nandun na lahat na ipaprocess. Oo. Gusto Pili kong man siya, makita nila, or cacao man or siya, kung or ano pa. calamansi man siya. Lahat ng nandun sa farm. Nice. Oo. Kasi kailangan ka akong makita na hindi ibig sabihin na nag-pruning ka, mag-antay ka na naman ng gaano katagal. Yung prinun mong mga dahon, pwede mong i-process, turn it into fossilized leaves. Ituro natin paano natin magawa ng mga crafts. So, Mga mapapakinabangan na naman siya. Yung parang Mga pinapatuyo. lamps, mga bags, yes. Kasi pwede nang di-design. Yes. So, pero din pala. Pwede siyang gawing ganon. So, talagang dapat wala tayong waste. It's more on, innovative way of kasama yan. So, understanding. tuturo natin yan talaga sa lahat. Ultimo paggawa ng briquettes, galing doon sa basura lang ng mga pods, di ba? Like ngayon, sir, merong mga bago ngayong technology na pwede tayong gumawa ng flour from cacao pods.
So, aaralin ko din yun Mm. para ma-share din natin sa lahat. Mm. Kailangan natin maibahagi yun para alam ni farmer na magtatanim ako ng kakao kasi hindi lang siya tsokolate. Walang sayang. Walang masasayang sa kanya, pwede ko siyang pakinabangan. Ganon din sa iba pa nating mga crops. Sa kalamansi, sa piliman, sa banana. Lahat yun, sir, gusto kong aralin sila. Yung pili nyo, ma'am, yung pili as in yung yung tanim nyo po sa farm nyo ay I suppose mga ano? More than Dec- 20 years old na yun, sir. Dekada Yes. na, no? Opo, tanim pa yun ng tatay ko eh. Tapos ngayon, dire-diretso ang pag-harvest nyo doon. Yes po. Tuloy-tuloy ang harvest namin. And dahil din sa circular economy, inaaral ko din yung anong pwede ko mga gawin sa kanya. More or less, ilang alam ba yung ano mo ngayon ang pili ng ganun, mga 20 years old pataas na. Ilang piraso Ilang po? piraso ng po. I have, I think, more or less 300. So Na- marami. So, marami po. hindi siya basta-basta lang na 10 lang na pwede mong pagkunan, no? Opo. So, ibig sabihin, continuous yung production nyo. Yes po. And yung kakao din ay ganun din. Yes po. Mas So, kaya marami yung- po yung kakao. Yun yung main ninyo, ano? Kaya Opo, meron yun. kayong paggawa ng tableya, etc. Kung ano Yes pa. po. Nagtuturo na rin po tayong gumawa ng mga tableya. Mm. Dahil din po sa ATI. So, as LXA, ma'am, ano po yung, kumbaga, di ba, ang ano natin dito bilang LSA ay maka-return na parang makatulong tayo doon sa ating pang mga, lalo-lalo na yung mga farmers na within sa ating area, no? Ano po yung mga engage or nai-engage ba yung ibang farmers sa labas ng LSA nyo na pupunta doon and then may mga workers ka na ba or nagtatrabaho sa farm mo na taga doon din malapit? Yeah. Parang ganun. Most ng workers ko po, taga doon din lang sa barangay kung nasaan yung LSA. Okay. So, And number yung- one na ano mo is employment din, ano? Yes po. As LSA, nakakatulong ka dun sa Yes. employment. And pati mga asa-asawa Mm-mm. nila, Mm-mm. pag meron akong mga kailangan i-process sa loob, Mm-mm. pinapa-invite ko rin ng mga wives Kumbaga mga for them to learn on-call. their... Mga Yes. on-call sila, ano? Oo. Kasi like sa fish pond, sa aquaculture, Yeah. meron akong aquaculture doon. So pag nag-harvest ka, meron ding maliliit na mga isda. Mm-mm. Say for example sa tilapia, Mm-mm. may mga maliliit na isda na hindi naman binibili Mm-mm. sa market. Yeah. So, masasayang. So, instead of maging waste, turn ko siya into, marinated na baby fish. So, Pwedeng patuyuin, no? Parang... process namin siya, tinuro namin doon sa mga wives. So, sila ang gumagawa nun. Mm-mm. So, binibenta rin namin. Kaya napapakinabangan pa rin. So, as much as possible, doon talaga sa malapit. And sa mga kamag-anak din nila, ako kumukuha ng mga workers. Mm-mm. And yung mga associations po, may mga pumupunta din doon asking kung ano ang mga pwede nilang gawin. Mm-mm. Kasi Mga partnership nyo Yes, sa... yes. Nagpupunta din sila doon. Kasi ako, member din ako ng isang organization sa Correct. Cacao. Mm. So, kung ano man ang mga natututunan ko, kung ano man ang bago na mga experiments ko, I call them experiments sa Yeah. farm, sa mga value adding, sinishare ko po sa kanila. Aside po sa pagkakaroon ng processing facility doon. Ano yun, mama? Naka-ano pa lang, naka-layout pa lang siya or meron ng nag-start na? Ongoing po ang construction namin. Okay. So, naka-start na talaga. As in, Yes po, opo. And Gusto ano ko yung rin target nyo po na matapos po? matapos siya and then at the same time, mag-operate na? Actually, within the year, Okay, sana wow. matapos na Abangan siya. namin yan, mama. Ay, opo, Kasi talagang isang ano yan isang malaking tulong dun sa ating mga farmers, especially generating employment within sa area po ay malaking bagay na yon. Tsaka kasama yung mga asa-asawa nila doon sa loob ng farm. Actually, I plan on applying for a loan sa DOST. Yeah. Kasi sa processing, di ba? Processing, Sa pili and Kasi like right now, ang gamit ko, puro lang, yung pambahay. Kumbaga small scale lang. Yeah. Tapos by order lang kami. Kung ano lang, order yun lang ipoprocess namin. Ganyan. We don't do yung mga stocks ng wala pa kasi yung wala naman kaming big mga scale na production. wala, hindi kaya eh. Kasi wala naman ako mga machines. Correct. Wala akong machines eh. So,
Pero ano ba, diretso din ma'am yung parang collab or yung mga institusyon na pwede nating Hopefully yes. Kasi gusto ko talagang makita ng lahat na kung ano man yung nakatanim mo, pwede mo siyang i-process, turn it into a new product. Yeah. 'Di ba? Mm. Kumbaga, kailangan makita ng tao na kasi lahat gusto magpunta ng Manila, Correct. saan, ayaw na sa farm. Mm. Kasi mainit. Especially ano Ang dun, alam lang nila sa farm, palay. yeah, engaging Diba? din also our youth Yes, lalo na yes. sa ano. That's why pag may mga pumupunta doon ng mga bata, I teach them talaga yung kung may kamote ako, ginagawa namin siyang ice candy from kamote. Mm. We do flans from mga kalabasa, iba-ibang products Okay. na nakuha namin doon sa loob ng farm. We do ice cream, pili ice cream, dragon fruit ice cream, Okay. anything na magkaroon man lang ng interest ang mga bata. Di ba sa family, ano kasi kayo ma'am, dalawa lang kayo magkapatid, Dalawa lang and then yung brother mo ay nasa ibang bansa din, no? Ikaw lang talagang nanditong naiwan. Opo. And then, ano ba yung plan nyo rin? May family ba aside from yung pamilya nyo talaga, or may mga pinsan ba kayo na-involved din doon sa farm? Yung family namin, hindi yung immediate family ko, they also have their own farms. So, lahat din kami into agriculture. Okay. Iba-iba lang kami ng crops na tinatanim. No? So, ano yung nakikita nyo ma'am na magiging later on? Siyempre, hindi naman tayo bumabata, no? Medyo nagkakaedad na Yes. tayo. Ngayon, kaya natin yon pagsabayin, etc. So, sa part nyo po, ano po Parang yung... succession planning. Yeah. Yung succession plan nyo or something na ano. Kasi para makita din natin, no, na while we are doing, ang usapan kasi natin ngayon is yung sustainability. So, some consideration dun is yung resources. Like, lalo-lalo yung manpower, di ba? Yung sino yung magpapatuloy mag-manage, etc. So, yun yung pinaka-concern natin doon. Pag ang usapin natin ay sustainability. Well, sa akin, kasi ang anak ko, sir, is taking up digital illustration and animation. So, ang layo So, din. layo din, diba? no? Oo. Pero, hoping pa rin ako na pag medyo, na siya, matured na, kumbaga, hoping pa rin ako na makikita niya yung worth sa farming. Just like what happened sa Yeah. akin, di ba? Kasi ako, matanda na bago ako nag-enter ng agriculture, no? Well, as far as I'm concerned right now, kaya nga nagkikip ako ng records. That's why inaayos ko talaga yung kung pwede akong gumawa ng manuals namin. No? Kasi para kung gustong mag-engage ng mga employees ko sa agriculture, meron akong maiiwan sa kanilang guide. Iiwanan ko sa kanila. Kasi, di ba, hindi ko mapipilit kasi yung anak ko na Correct. mag-go into agriculture. And most of my relatives, they have their own farms then to attend to. Na ngayon, wala na rin ang mga parents. So, sila na rin ang mga nag-take over. Hindi ko rin sila pwedeng hugutin na Correct. dito ka rin sa akin. Kumbaga may Yung sarili rin silang farm na Oo. tinitingnan din kung ano yung magiging future. Yes. Ano? So, Kaya kami ngayon, sharing of ideas lang. Anong pwede kong gawin doon sa akin? Anong pwede kong gawin doon? Yung ganun lang kami. at napapanahon din yun, ma'am. Yung tanong ko kasing ganun is, it is the plan na, kumbaga, ano yung future plan ng ng LSA. And at the same time, kasi ngayon ay ikaw yung RAPSI chair, no, parang ganun din yung yung tanong din dun sa ganun sa pagiging chairman mo sa RAPSI. Ano ba yung magiging future din ng ating agriculture sa Bicol, no? So, Yeah. That's why in-encourage ko talaga mga young ones. Yung mga bata talaga. Kailangan makita nila na merong income sa agriculture, sa farming. Yung mga advancements na
nakikita nila ngayon, Mm. applicable din sa atin, sa farming. So, yun ang kailangan nilang makita para walang magsasabing ayoko Yeah. or takot ako. So, yun ang pinapakita ko rin sa kanila, sa mga bata. Mm. Ina-encourage ko talaga sila kahit saan ako magpunta, sa Young Farmers Challenge man, ganyan. Mm. As much as possible, kailangan maipakita ko sa kanila na yung pagtatanim nyo, hindi lang sa bunga kayo may pwedeng makuha. Mm. Lahat, even sa waste, may pakinabang kayo dyan. Correct. So setting by examples lang talaga. Mm. Showing everybody na eto yun. Kailangan nilang makita. Ano talaga yung sinasabi mo. Hindi lang yung puro kasalita, puro lang pictures. They need to see it. Yeah. So ang ganda ng ng transition ng natin, ng experience na especially kayo po ma'am, no. Na from the business world, from the medical Mhm. gusto mong mag-doktor tapos naging bankero kayo from sa finance, etc. And then now you are actively involved sa agriculture, no. So ano po yung pwede nyong message natin sa ating mga tagapakinig, tagapanood, and at the same time sumasubaybay sa ating podcast? Ako kasi, basically, when you put your heart and mind into something, Mm. and kailangan open ka to learn talaga. And who knows, you might just like it. Diba? Kasi lahat naman, diba, sabi nga nila, kung hindi mo susubukan, how would you know? Yeah. Diba? So you need to try. Try and try and try. Huwag kang matakot to try. Sana ganun din, lalo na yung mga bata, yung mga nanay, Correct. na nandyan lang, na akala nila yung mga advancements hindi na pwedeng magamit sa agriculture. No, it's really not that. And iba ang happiness when you grow something. Talagang ikaw yung nag-grow, nakita mo paano siya lumaki, And naka-harvest ka. enjoying the fruit of your Yes. fruit Ang of your sarap labor. sa pakiramdam. Walang kapalit yun. Yung ganon. Kaya tulungan lang sa lahat. Tulungan. Yeah. Sa LSA and at the same time RAPSI, ma'am, ano yung pwede nating iano sa mga nakakapanood nitong ating podcast? Well, as LSA, gawin ko siyang instrument talaga, yung farm ko. Para maging siya, to show everyone talaga na we can do this. Yeah. Na marami pa tayong pwedeng gawin sa mga idle lands natin. Instead of just benta mo, pagawa mo subdivisions and Yeah. all. Let's grow more food for everybody. Correct. Actually, right now, sa RAFC, I am pushing for commodities na dito, galing sa Bicol. We should grow our own yung mga highland vegetables. Kasi meron naman tayong matataas na lugar dito, mga Correct. high altitudes na lugar. Instead of going to Benguet, to Baguio to buy them, Yeah. let's just grow them here. So as much as possible ngayon, lalo na with the fuel crisis, pambawas din. Let's grow our own food here in Bicol region. Tayo mismo mag-produce ng mga pagkain natin dito. Ano tayong kumuha sa ibang lugar. Kasi kaya naman natin Meron naman dito sa atin, ano? Meron sa atin. Ang daming lupa dito sa atin na pwede pang pagtamnan. 'Di ba? Kailangan lang mas maraming mag-engage. Huwag matakot ang farmers to try new products. I mean, new hybrids, new variants. Sige lang. The Department of Agriculture, especially the Regional Field Office 5, is andito lang, no? Yes. Ang dami kung pwede, anong mga intervention ang pwede nating ibigay sa mga True. It's a matter of, knowing kung ano lang yung mga bagay na yon, and then from that, ano ba yung pwede kong gawin, no? Na sa mga anong intervention ang pwede kong hingiin or pasukan na mga program. RAPSI Ang Chair, ma'am, ganda ng you know, programs. Ang ganda ng mga programs ni DA talaga para sa farmers and fisher correct. folks. Ang kailangan mo lang is, to match them. Correct. No? Na properly match dapat lahat. Para maging
talagang effective. That's why we are really encouraging people to, the farmers and fisher folks na mag-join sa AFC, Yes. Okay. sa Agriculture and Fishery Councils, Mm. para mas magkaroon sila ng idea Mm. kung ano ang mga programs ng gobyerno na pwede nilang itap. Okay. Kumbaga, we would like to serve as the linkage between the government Yeah. and the farming sector Correct. para mas alam nila na meron palang ganito para sa amin. And at the same time, si DA, alam niya din na eto yung mga nangangailangan, eto yung pangangailangan nila. Yeah. To So be more kayo yung effective. yung bridge. Yes. Sa gap na yun, no? Kami na po yun. Kami na po sa RAFC yun. Aside po sa pag-aano namin ng mga polisiya, ng mga resolutions, Mm. to address any issues na pwedeng kinakaharap ng ating farming sectors. So, yan po ang aming talagang mandato. Yeah. So, maraming salamat, Ma'am Claudia Esmeralda C. Honorado as operator of our J&. Harvest Root Farmstead Mhm. sa Tigaon. And ang daming mga sinabi si Ma'am na hopefully it will inspire us, no? To really engage sa agriculture. Sabi nga ni Ma'am na talagang merong pera sa agrikultura, no? Yeah. And ang daming nasabi si Ma'am na sana ay ma-inspired, lalong-lalo na yung iba nating mga kumbaga hindi pa decided Yeah. na ano ba talaga dito ako or ganyan. So doon sa mga naikwento ni Ma'am Claudia ay sana magbigay sa atin ng konting, di ba? Push, no? At ma-inspire po tayo. Again, Ma'am, maraming salamat po as our guest for our ating kaugnay podcast episode 2. So maraming salamat po sa lahat ng taga-subaybay at yung ating mga talagang frequent na nag-aano ng ating podcast. So again, kita-kita po tayo sa episode 3 ng ating podcast. So maraming salamat on behalf of our Center Director, Sir Joey A. Villarmino, and the rest of the ATI family ng Region 5. Maraming salamat sa pagsubaybay and sa susunod na episode. Again, ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, para sa ating Kaugnay Podcast. Sa bawat bukirin, may bagong pag-asa. Binhi ng galing, hatid ng teknolohiya. Mga kwento ng tagumpay, ating kaugnay. Para sa magsasaka't kabataan, may bagong buhay. Ating kaugnay, ikaw ang gabay. Sa agrikultura, tayo'y magtagumpay. Ating kaugnay, ika'y kasama. Para sa masaganang